Tanay Falls at hirap na kami. Falls, hills pala. Green chocolate. Green hills. Green chocolate. Counterpart siya ng chocolate hills. Ang kulit eh. Counterpart siya ng chocolate hills. Green hills it is. Ay. Bahala mo naman si Mang Ayin. Paakyat. Paakyat na yan kung anong si Mang Ayin. Oh, ma'am! Mayin! Era! Ako na. Oo nga eh. Ito, picture. Pagod ka na, admin. Oy, maganda dito. Foreigner nga, sinasadya to. Just admin, magpapawis ako dito. Wala na yung lagat mo. Yabang mo, bata ka pa. Kami, paano kami? Ay! Asa ng hostisya?